Back at ngayon magluluto tayo ng cilantro lemon pilaf. Okay. So, na-inspire tayo kasi marami pa tayong mga leftover at nabubulok ng cilantro. So, sayang naman kung itatapon natin or i-garnish lang natin siya. So, why not make it the main ingredient? So, ngayon, hanggang una nating process ay initin itong ating pan. So, lalagyan natin ito ng olive oil and then igigisa natin yung ating onion. Stir fry lang natin siya dito for 3 minutes. Ito toast natin yung rice. Stir fry lang natin siya dito for another 3 minutes. Lagyan natin siya ng 4 cups of water tsaka 2 beef broth. Hayaan lang natin siyang kumulo ngayon for high heat, and then pag kumulo na siya, ilo-low heat natin and lulutuin natin covered lid for 15 minutes. At mukhang ina-absorb pa rin ng ating rice, yung mga tubig-tubig na nalagay natin dito. So, habang hinahayaan lang natin siya maluto pa, so, lagyan natin siya ng 1/3 na lemon. Okay, lagyan na natin yung ating nabubulok na cilantro. And at the same time, mas masarap talaga to kung lalagyan doon natin ng butter. So, halo-haloin lang natin siya at hayaan lang natin siyang maluto. So-serve natin along with the ribs na niluluto natin. Alright? Ating rice. So, happy eating!